Ang laki ng kalaban mga boss. Ayan o, ito yung maliit o. Yan, ang liit o. Yan, tangina. Tangina. Ang laki ng kalaban, pre. So, what's up mga bossing, no? So, may paglalabanan ako ngayon. Hindi ko alam kung matapang yung gagambang Japan, no? So, nakita nyo naman yung thumbnail. So, sana matapang siya. Kasi sinadya ko siyang papayatin, no? Kasi yung normal na gagamba, baka matapang to. Kasi may pundo to ng isang beses sa load, no? So, hindi natin patagalin tong mga boss. Ito. Ang laki ng kalaban mga boss, ah. Ang laki. Ang laki ng kalaban mga boss. Ayan o, ito yung maliit o. Yan, ang liit o. Yan, tangina. Tangina. Ang laki ng kalaban, pre. Parang pasubo ka dito. Kasi alam matapang to eh. Wala naman ako malaking gagamba. Alangan naman sayangin ko yung super size natin doon mga boss. Hindi din naman sila magka-size nito, no. Dito na lang tayo, itong mga good size na to. Good size to mga bossing ha, yan o. Yan na lang sa, ayan o, 5 piso. Yan o, good size. Good size no. Kasi ayoko naman yung OS ko, super natin yung ano dito. Ipanlalaro ko pa ng ano yun. Panglalaro pa natin ngayong weekend yun. Tara, G. Natin. So hindi ko talaga alam kung matapang to mga busa. Pero syempre, kaagat din siguro to. Kasi gutom na ano. So sana kung lumaban ito. Papatayin ng normal na gagamba to. Pag pamakla-bakla to mga boss, papatayin ng normal na gagamba to. Sana may mga ganito din, no? Gagambang Japan. Kapal. Okay, game. Mabilis ang laro lang mga bossing. Fast game lang. Tingnan natin yung lalaro. Makatatalon yung gagambang Japan. Ay, utak na. Utak na. Kung pinitik-pitik lang do. Baka feeding pala to. Di pala laban to. Walang yaka namang gagambino, pinagagawa mo. Ano? Wala na, pinitik lang mga boss eh. Labasan ko kaya na nakakondisyon doon. No? Andali. Isa pa. Wala na. Tika. Patayin niya talaga. Ito yung nanalo nung isang araw. Naku, naiwan ko yung moka. No? Ito yung panalo nung isang araw mga boss ah. Ang taba niya no. Good size bossing. Ang taba na. Ang lakas pa rin nagagambo. Sige nga, ito nga. Patulog-tulog yung gagambang Japan dito mga boss. May load to ah. May pondo ng load to. Wala pa rin. Ina. Wala talaga mga boss ah. So nilalaro lang ng gagambang Japan no. Grabe naman to. Pakainitan natin to. Di wala naman kasi. Kaya nga sabi ko sa inyo mga boss, hindi ko pwedeng labanan to ng super natin. Kasi ganun din naman eh, sisirain na yung gagamba natin, no. So yung nga piniga lang, nawala yung tapang, no. Kasi isipin nyo, parang nagsuntukan yung yung kinder versus yung high school, no. Ganito yun. So pakainin ko na lang siguro to. Bigyan ko na lang kaya ng ipis to. Mas maganda pa, no. Dali. Bigyan na lang natin ng ipis mga bossing, no? Para pakita ko sa inyo kung anong kinakain na ito. Sipos ko muna baby. Papakainin natin ito. So ito mga boss, pakainin na lang natin. Kasi hindi niya rin mahuli yung gagamba. Grabe din tumalon-talon. Ito na lang, no? So yan, pinakain na lang natin. Dubia to mga boss ah. So good shit na yan mga bossing no. Ito yung pinapakain natin no. Ganyan. So ito. So So yan. Ganyan tayo magpakain dyan no. Sinadya akong pinapayat to kasi gusto kong ipakita sa inyo na ano no.
na may derby size na gagambang Japan talaga. Sinadya ko yan napapayatin ng ganyan mga boss para ipakita ko lang sa inyo. So ngayon, papakainin na natin yan. Oh, ano yun? Walang butas yan. Hindi mo makagat. May butas yan, pre. Kagatin mo. Ayan. Oh. Yun, nadali mo din. Walang butas sa likod yan. Ang tigas ng likod niyan. Doon ka sa sa abdomen ka bumanat, pre. Ayan, nakagat niya na. Ang tigas kasi ng likod nito, no, dubya to. Tigas ng likod niyan eh. So, yun lang mga bossing. Sana na-enjoy nyo yung kalokohan natin ngayong araw, no. So, yan na, nakita nyo na, So, may gagambang Japan na derby size. Pwede, no? Pwede kung gustuin mo. Ang tanong, may kalaban ba? Siyempre, wala naman, no? Pero siyempre, kung kalokohan lang, pinakamalaking gagamba na dadalhin mo sa ulutan na derby size, pwede yung gagambang Japan. Kaso, sino nga naman makakalaban mo? Sobrang laki talaga. Kaya sabihin mo, ang gaan neto, mabigat pa rin to kasi nga malaki lang siya masyado, no? So, yun lang. Maraming salamat.